Kailan ba binabago ng Panginoon ang ating mga plano sa ating mga buhay? At nung habang kinakanta yung awit ng number one, uh, The Church, sabi dito, O follow not the mind of man, for God gave us a perfect plan. Tingnan niyo po at samahan niyo po ako sa umagang ito upang bigyan ko kayo ng konting uh, inspirasyon. Okay? Kung kailan, saan, binabago ng Panginoon ang ating mga plano. Normally, tayo po ay nagpaplano sa ating mga paglalakbay. May sa atin, gusto natin pumunta sa ibang bansa, doon manirahan, dun magtrabaho. Yung iba naman sa atin ay gustong magkaroon ng mga business natin sa buhay. Yung iba naman pag may pera ka gusto mo bumili ng mga bahay, mga lupa, dagdagan yung ano yung meron tayo sa ngayon. Dagdagan yung mga savings natin yung iba naman, gusto take a higher education. Gusto natin yan, hindi tayo masatisfied. Walang hangganan ang listahan ng ating mga plano at laman ng ating mga isipan. As a human nature, punong-puno tayo ng mga plano sa ating buhay. At higit pa dyan, tayo ay maraming mga paghahanda sa ating mga plano both physical and mental. Ngunit kadalasan, hindi ito naaayon sa ating kagustuhan kung ano yung mga nangyayari sa atin sa buhay natin. Kadalasan sa ating mga plano, kapag may magandang nangyari sa atin, sabi natin, ito ay kapalaran natin kapag masama naman ang nangyari sa ating mga plano sabi natin dahil ito ay turo gawa sa atin ng Diyos. Kapag maayos naman lahat ang nangyayari sa mga plano natin hindi natin maiisipan kung minsan magpasalamat at magpuri sa Diyos. Ngunit kapag hindi naman maganda ang nangyayari laging isinisisi natin ito sa Diyos. Napansin niyo po ba na kung saan ay hindi nasusunod ang mga bagay ayon sa nais lang natin, sa ating mga plano? Kasi po ang buhay natin ay puno ng disappointment. Ang buhay natin ay maraming abilya, maraming mga pinagdadaan ng pagkadismaya, kabiguan, at maraming mga pangyayari na nangyayari sa ating buhay na hindi natin inaasahan. Kung kaya't hindi perfect yung tinatawag nating mga plano sa ating buhay. Kapag binabago ng Diyos ang ating mga plano, Kadalasan ito ay inilalarawan sa banal na kasulatan bilang bahagi ng kanyang makapangyarihang kaloob at banal na karunungan. Ibig sabihin, ang Diyos ang may control ng lahat ng plano natin sa buhay. Tinuturuan niya tayo na magtiwala sa kanyang mga layunin kahit na ito ay iba sa ating mga ninanais. Okay, bibigyan ko kayo ng mga ilang talata na nagbibigay sa kaliwa kaliwanagan kung paano natin mauunawaan ang mga sandaling nababago ang ating mga plano. Alam nyo yung, yung aklat ng kawikaan, lalo na yung sa kawikaan 16, doon ako magsisimula at sa mga patuloy, ay puno ng mga katagang nagbibigay sa tunay na pananaw na kung sino ang nangunguna sa paggawa ng ating pong mga plano sa buhay. <clears throat> Simulan ko po doon sa Kawikaan 16, Uno hanggang 3. Ang sabi po dito, ang mga paghahanda ng puso ay ukol sa tao, ngunit ang sagot ng dila ay mula sa Panginoon. Sa dos, ang lahat ng mga lakad ng mga tao ay malini sa harapan ng kanyang sariling mga mata. Ngunit tinitimbang ng Panginoon ang mga diwa. Iukol mo sa Panginoon ang iyong mga gawa at ang iyong mga panukala ay matatatag. Dito po, <clears throat> marami sa ating mga plano ay totoo at makatarungan. Sabi nga po ni Santiago, okay, ayos lang yung magplano ka, ngunit tandaan mo na ang buhay ay hindi mapapagkatiwalaan. Kung kaya hindi natin ito dapat ipagmalaki. Ang dami mong plano eh. Okay? Hindi pero hindi mo alam ko ano'ng mangyayari sa iyo sa hinaharap. Hindi natin alam kung ang ating mga plano ay matutupad o hindi. O magbibigay ng kabiguan sa bawat isa sa atin. Minsan nga kung yung mga walang plano eh, yung pa yung nagiging successful. Bakit? kasi may basbas ng ating Panginoon o ito ay dahil sa tunay na kalooban ng ating Panginoon. Sundan pa po natin sa kawikaan, this is sa Ismebe. Ang puso ng tao ay kumakatha ng kanyang lakad, ngunit ang Panginoon ay nagtutuwid ng kanyang mga hakbang. Kaya hindi po natin pwedeng sabihin agad na lahat ng mga plano ng bawat isa sa atin ay tama at marapat. Maraming talata sa banal na kasulatan na kung saan ay maiintindihan natin. Okay? Kung bakit pinaplano ng ating Panginoon ang ating mga binabago ng ating Panginoon ang ating mga plano. Una, nais ipakita ng ating panginoon na mas higit siya ay mas may karunungan sa ating lahat sa Isaiah 55 8 hanggang 9 ang sabi po sapagkat ang aking mga pag-iisip ay hindi ninyo mga pag-iisip o ang inyong mga lakad ay aking mga lakad ang sabi ng panginoon sapagkat kung paanong ang langit ay lalong mataas kaysa sa lupa, gayon din ang aking mga lakad ay lalong mataas kaysa sa inyong mga lakad at ang aking pag-iisip kaysa sa inyong mga pag-iisip. Ano po yung ibig sabihin sa Isaiah 58? 8 hanggang 9. Dito sinasabi ng ating Panginoon, na kung saan ay nagpapaalala sa atin na ang ating mga kaisipan daw at mga pamamaraan ng Diyos ay higit na mataas kaysa sa mga pag-iisip at kaparaanan ng bawat isa sa atin. Ipinapakita niya rito na kung saan na kahit mayroon tayong mga sariling mga pala plano, ang layunin pa rin ng Diyos ang mga magaganap sa bandang huli. Kapag nagbabago ang ating mga plano, kadalasan ito ay dahil sa kanyang walang hanggang karunungan na mas mabuting landas na inihahanda para sa bawat isa sa atin. Kaya huwag yung dapat ipilit ang inyong mga sarili. Hindi niyo dapat isusog kung ano yung inyong mga naisin. Dahil sa kanyang walang hanggang karunungan ay mas mabuting landas ang inihahanda ng Diyos para sa isa sa atin, para sa bawat isa sa atin. Kaya misa mararamdaman nyo, uy, bakit yata hindi ako successful itong araw na to, itong oras na ito. Kasi may hinahanda ang Panginoon ng mas higit na mabuti para sa bawat isa sa atin. Marami ang plano sa puso ng tao, ngunit ang layunin ni ng Panginoon ang lagi ang siyang magwawagi. Pinapakita pa rin na kung saan dito sa Proverbs 19.21 sinasabi, may maraming kathas sa puso ng tao, Ngunit ang payo ng Panginoon ang siyang tatayo. Papakita pa rin ng Panginoon. Sa Proverbs 19.21, okay, minsan pinapakita sa atin ng ginagamit ng Diyos ang ilang mga problema natin sa buhay. Kung mapapansin niyo kapag may mga dumadating na problema sa atin sa buhay natin, mahina natin hinaharap ang mga bagay na ito. Nisan hindi natin natutugunan o natutugunan man natin ito, ngunit tayo ay may mga pagkadismaya. Ginagamit ng Diyos ang mga iba't ibang uri ng mga obstacle na ito, mga problema nito, upang baguhin niya tayo at maging higit na kawangis ng ating Panginoon na kung saan bago niya okay, bago niya kayo ay bigyan ng talagang magandang plano, sinusukat niya yung inyong kakayahan. Hindi niyo ba napapansin kung minsan may mga aksidente tayong nararamdaman, okay? Okay, ginagamit yung mga traffic na yan, nasisira yung mga gamit natin, bigla ang sakit, mga bagay na nagpapabago sa ating mga plano at iba pa. Ang mga abala na ito o ito yung mga tinatawag nating obstacle sa buhay na ito ay inilagay ng Diyos sa ating landas para sa isang dahilan. At yun ay mabigyan siya ng pagkakataon na kung saan ay magtiwala tayo sa Kanya. Sundin siya at bigyan siya ng kalawalhatian bago tayo magplano. Kasi kung minsan nagpaplano ka ng mga bagay eh, na sa sarili mong kaalaman lamang. ino you know, ka lang ng pagkakataon kung ikaw ay mayroong konting delay sa inyong plano. Sabi ng Diyos, maghintay ka. Ito ang tamang pagkakataon na kung saan ay magtiwala ka sa akin bilang Panginoon mo at sundin mo ang lahat ng aking mga plano sa mo sa iyo because God wants you to be more closer to him na dapat gawin kaya kung may mga abala may mga obstacle sa iyong mga plano gusto ng Diyos na ikaw muna ay magtiwala sa kanya stress 5 to 6, ang sabi niya, tumiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo at huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan. Kaya ko to, kaya ko ito. Magagawa ko ito, itong plano ko ito, matatapos ko itong plano ko ito, walang-walang problema. Pero anong nangyayari kung minsan may mga delay sa ating mga plano pero ang sabi ng Panginoon, tumiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo. Huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan. Hilalanin mo siya sa lahat ng iyong mga lakad at kanyang ituturo ang iyong mga landas. Hindi po ba't napakagandang bagay yon na dapat nating isipin, na dapat nating maging gabay? Dahil ang verse po na ito ay nag-aanyaya sa mga mananampalataya na magtiwala at manampalataya sa Panginoon ng buong puso at huwag aasa sa iyong sariling mga kakayan lamang o sarili mong mga pangunawa. Kapag nagbago ang plano na nangyayari sa iyo, ito'y ipang magkaroon ka ng unang-unang pagkakataon na magtitiwala at mananalig na ang Diyos ang gumagabay sa lahat ng ating mga plano. Lagi natin tandaan, hindi sapat yung ating mga skills at knowledge para gawin mo yung iyong mga plano. Lagit-lagit. Hindi sapat yung iyong karunungan para panghawakan mo at sabihin mo na kaya nating gawin lahat ng mga bagay na iyong pinaplano. Sasamam sa palat pa nga po kuminsan ang sarili natin. Lalo na kapag ka ang plano natin ay gawa ng ating mga kayabangan o pagkikipagkompetensya at makamandong mga pagdadasa. Lalot ito ay hindi sinusubaybayan ng panalangin, hindi ito ipagkakaloob ng ating Panginoon sa atin. Tandaan po ninyo yan. Sa Jeremiah 29.11, sabi po dito Sapagkat alam ko ang mga plano ko para sa inyo, mga planong ikabubuti niyo at hindi ikasasama, mga planong magbibigay sa inyo ng pag-asa at magandang hinaharap. Ang Jeremiah 29.11 po ay nagpapahayag ng mga plano ng Diyos para sa kanyang bayan. Sinasabing kahit hindi natin maintindihan yung mga pagbabago ng mga plano. Pero tandaan po ninyo, ang laging layunin ng Panginoon sa kanyang mga anak ay para sa ikabubuti. Nais ng Diyos na ang mga plano niya para sa kanyang mga anak ay nasa right time, right place, and right person na matutupad ang mga plano niya para sa inyo hindi yung pilit na ginagawa natin yung ating mga plano. Kaya kung isang, isang mabuting ugali ng isang kristyano na bago kayo magplano, manalangin muna tayo. Ipanalangin mo kung ano yung mga plano mo sa buhay. Ituturo ng Panginoon kung ano ang dapat. Kasi ang gusto ng Panginoon ay yung tinatawag na patience and waiting on God's timing. Sinabi sa banal na kasulatan, Ecclesiastes 3.1, sa bawat bagay ay may kapanahunan at panahon sa bawat panukala sa silo ng langit. Sundan pa po natin yan. Awit 37.7 o Psalm 37.7 Sabi dito, ikaw ay magpahinga sa Panginoon at maghintay kang may pagtitiis sa Kanya. Huwag kang mabalisa ng dahil sa Kanya na gumiginhawa sa Kanyang lakad. Dahil sa mga lalaki o dahil sa men ay na nagpapangyari ng mga masasamang katha. Ang Ecclesiastes 3.1 po ay nagtuturo na may oras para sa lahat ng mga bagay at panahon para sa bawat gawain na kung saan sa ilalim ng langit. Kung may delay o pabago-bago sa ating mga plano, nais lamang ng Panginoon na kung saan kailangan nating maghintay sa tamang oras nang ayon sa layunin ng ating Panginoon. Pansinin po ninyo yan. Kapag ka mayroong kayong mga changes sa inyong mga plano. O sa edad kong ito, mag-aasawa na ako. Sa edad kong ito, dapat ay mayroon na akong kotse, bahay. Pero bakit kuminsan nadidelay pa? Sabi ng Panginoon, no, maghintay ka lang. Magtiis ka at maghintay sa tamang panahon na ibibigay ko sa inyo. Kasi basigit na maganda ito kaysa sa inyong pinaplano. Kung ano yung binibigay ko, sundin ninyo. Dahil kahit anong pilit, pag hindi tinulot ng ating Panginoon, hindi ito magiging successful. Awit 37. Ito ay nagpapaalala at naghihikayat ng pagtitiis. Magpahinga ka sa Panginoon at maghintay ng magpagtitiis sa Kanya. Kapag biglang nagbago ang mga plano, maaari ito'y panawagan upang maghintay sa tamang panahon ng Diyos na tayo ay magtiwala. Dahil nais ng Diyos na bago niya ibigay ang tamang plano niya para sa iyo, you are transformed and grow. Ikaw ay nabago na. Ikaw ay lumago na sa, kanyang, sa iyong pananampalataya at pagtitiwala sa kanya. Romans 8.28, ang sabi po, at nalalaman natin na ang lahat ng mga bagay ay nagkakalakip na gumagawa sa ikabubuti ng mga nagsisiibig sa Diyos. Paano niyang ibibigay ang magandang plano para sa iyo kung hindi mo masusumpungan ang iyong sarili na umiibig sa Panginoon? Sabi nga ni brother kanina, kailangan ay nasa loob ka ng kanyang kawat. Sa makatwid bagay, yung mga tinawag alinsunod sa kanyang nasa. Ang Romans 8.28 po ay nagtuturo sa lahat ng mga bagay. Gumagawa ang Diyos para sa mga kabutihan ng mga umiibig sa kanya. Kung ikaw ang nagmamahal sa Panginoon, ibibigay niya ang iyong nasa ng iyong puso. Lahat ng bagay sa isang liglap ay kaya niyang ibigay at pagbaguhin. Kung ikaw ang umiibig sa ating Panginoon. Hindi niya ipagkakait na mapaganda ang iyong mga plano dahil alam niya kung ano ang laman ng puso natin. Kung ito ba ay gagamitin mo sa kabutihan o ito ba ay gagamitin mo sa pang-sarili mo lamang. Kaya alam ng Diyos kapag ikaw ay nagbago at lumago ka na sa Kanya, kapag ikaw ay nasa Kanya na, mararamdaman ng Panginoon. Sundan pa po natin sa James. Santiago 1, 2, hanggang 4, sabi po dito mga kapatid ko, Ariin ninyong buong kagalakan kung kayo'y nangahulog sa sari-saring tukso. Dahil yung mga bagay na yan, yan ang nagpapatatag sa atin. Yung mga problema, yung mga tukso, yung mga iba't ibang mga pinagdadaanan natin. Yan ang nagpapatatag ng ating pananampalataya sa ating Panginoon. Yamang nalalaman na ang pagsubok sa inyong pananampalataya ay gumagawa ng pagtitiis at inyong pabayaan na ang pagtitiis ay magkakaroon ng sakdal na gawa upang kayo maging sakdal at ganap na anumang na walang anumang kakalungan, kakulangan. Kung matatandaan niyo po yung istorya ni Joseph dun sa Genesis, na kung saan si Joseph ay ay nagkaroon ng napakalaking pagbabago sa kanyang buhay uh, nang siya ay pinagbili ng kanyang mga kapatid para maging alipin sa bansang Ehipto. Natandaan niyo po 'yon, istorya na 'yon ni Joseph. At uh, pagkatapos ay nang siya ay pinagbili ay nagbago ang istorya na instead na siya ay maging alipin dahil sa kanyang pananampalataya sa Panginoon, siya ay umangat sa kapangyarihan sa Ehipto. Siya ay naging hari upang iligtas ang maraming tao, kabilang na doon yung kanyang pamilya. So, mula sa pagiging alipin, siya ay naging hari. Ganon ang kapangyarihan ng ating Panginoon na kaya niyang baguhin ang anumang mga plano ng mga nagsisiibig ibig sa kanya. Gayun din ang istorya ni Paul sa Acts 16 na kung saan ay binago ang mga planong pangmisyon ng banal na espiritu na kung saan ay dapat magmimisyon siya sa Macedonia sa, sa Asia but uh, nalipat siya ng Panginoon sa Macedonia na higit na kung saan ay mas dakilang gawain ang binigay ng Panginoon sa kanya nang siya ay nilipat sa Macedonia. Kapag binabago ng Diyos ang ating mga plano, ito'y isang tawag upang tayo ay magtiwala sa Kanyang karunungan hindi para po tayo ay ma-disappoint. Dapat tayong sumunod sa kanyang kalooban at kilalanin natin kung ano yung kanyang mga tunay na layunin. Yung mga bagay na kung saan ay nais na makamit sa atin. Mas mataas sa kung saan sa ating mga pinaplano. Mas mabuti para sa bawat isa sa atin. Ito ay isang paanyaya upang sa ganon ay mahanap natin kung ano yung tunay na kapayapaan at malaman natin na ang lahat ng mga bagay na ito na nangyayari sa atin sa mundong ito ay control niya. Hindi tayo ang may control ng mga nangyayari sa atin. Nang sa gayon tayo ay lumago sa ating mga pananampalataya habang tayo ay naglalakbay sa buhay natin na ito hindi ito ang usapin na kung saan, kung gaano karami na ang ating nakamit sa buhay na ito. Bagkos kung ano ang kung gaano tayo dapat sumunod sa ating Panginoon. Ang lahat ng ating mga plano ay matutupad kung ito ay ipagkakaloob ng ating Panginoon. Kaya kung may mga pagbabago sa ating plano sa buhay, huwag kayo ma-disappoint. Huwag kayong mawala ng pananampalataya. Kapag sumusunod tayo sa Panginoon, hinahayaan natin gabayan niya tayo at ang ating mga puso tungo sa layunin at plano niya. Maniwala tayo na ang mga plano ay hindi lamang para sa kabutihan ng bawat isa sa inyo. Pansinin po ninyo, kapag maganda ang kalooban nyo at ang inyong plano, pati yung mga taong nakapaligid sa inyo ay nabebless. Subukan mo magplano ng para sa kapilya. Lahat tayo dito. Lahat ng mga nakapaligid. Kung kaya't sa halip na ipilit mo ang inyong sariling plano, matuto tayong isuko ito sa plano ng Diyos Sa pananaw ng Diyos may mga tao siyang nais na maabot, mga lugar na nais mo na ipakita kay pa niya. Kasi tayo nagpaplano tayo paminsan para sa ating sarili. Pero misang pinapakita ng Diyos na yung plano mo na yon ay para sa marami, hindi para lamang sa iyo. Ginagamit ka lang na instrumento. Para yung plano mo ay matupad mo at ikabubuti ng marami. May tiyak na plano at layunin ang Panginoon para sa buhay ng bawat isa sa kanyang mga anak. Kung kaya't ang iyong sa, sa loobin ay dapat mong isuko ang iyong plano sa Panginoon. Tanungin mo ang Panginoon ito ba ang tamang direksyon na nais mong ipatahak sa amin? Huwag yung sarili mong kagustuhan. Kaya dapat kinakausap natin ng Panginoon eh. God, ito ba yung talagang dapat kong gawin? Dito ba ako dapat magsimula? Sasagutin ka ng Diyos eh. Sasagutin ka niya sa ibang kaparaanan, ipadadama niya sa iyo. O sige anak, sundan mo na yan. Ito yun. Ops! wag muna nang gawin. wag muna at baka may mga ano. Gumagamit ang Panginoon ng iba't ibang mga tao, iba't ibang kaparaanan kung kailan dapat tating sundin ang kanyang mga plano para sa atin. Gawin ito ng mas matibay na may pananampalataya at pagtitiwala sa inyong mga pagbabago, sa inyong mga pagpaplano, hilingin sa Diyos na gabayan ka sa pamamagitan ng panalangin. Kapag binago ng Diyos ang iyong plano, hanapin mo pa ang iba pang mga biyaya na binibigay niya muna sa iyo. Mga bagay na bago at hindi inaasahan. Kapag may dumating na balakit sa iyong plano, tandaan mo na ang Diyos ang may control at ibababa niya ang antas ng iyong disappointment sa buhay. Ang mapagmahal na plano ng Diyos ay para sa kanyang mga anak ay isang walang hanggang plano. Basahin po natin ang epeso na kung saan sapagkat tayo'y kanyang gawa na ninalang kay Kristo Jesus para sa mabubuting gawa na mga inihanda ng Diyos ng una upang siya lakaran. Ang Diyos ang nagbibigay ng tamang panahon para sa ating pagpaplano sa buhay. Ang pinakamahalgang bagay sa buhay ay tuklasin kung ano ang plano at layunin ng Diyos para sa ating buhay. Ngunit kung wala ka sa kawan ng Panginoon, paano mo matutuklasan ang plano niya sa iyo? Kaya po yung sinabi kanina ni Brother Norley, kung wala sa sa charts, paano mong maiintindihan kung ano ang layunin ng Panginoon? Walang direksyon ang iyong plano. Ngunit kapag tinanggap natin at kinilala, kinilala natin si Yeso Cristo bilang ating Panginoon at Tagapagligtas, ay magkakaroon tayo ng direksyon sa ating mga plano. Pero meron pong kondisyon. Okay? May kondisyon para sa tao. Para ipagkaloob ng Panginoon ang ating mga plano ay maging successful. Kailangan daw pong magawa natin yung kalooban ng Diyos. Ano yung kalooban ng Diyos? Kailangan natin buong pagsuko sa kanya. Let's surrender ourselves to our God makipag-ugnayan tayo sa Kanya sa pamamagitan ng mga panalangin at mga pagtitipong tulad na ito. Pag-aaral at paghahanap ng Kanyang mga salita. At yun ay matatagpuan natin sa pakikipagtipan natin ginagawa dito sa kapilya. Agad na pagsunod, talikuran yung mga maling gawain mga makasinlibutang gawain. Yun lang simple ang hinihingi ng Panginoon sa atin. Buong tiwala at pananampalataya sa Kanya. Kapag nagawa natin yan, hindi tayo hahayaan ng ating Panginoon na ang Kanya mga tunay na lingkod at anak ay maliligaw ng landas sa kanilang mga planong gagawin. Tandaan niyo po, napakasimple eh, ng hinihingi ng Panginoon at ang lahat ng mga plan natin sa buhay ay ipagkakaloob niya. Kaya tandaan po ninyo ang Epeso dos Gs kung saan may planong binigay ang Panginoon sa atin upang lakaran natin. At lahat ng ito ay bibigay niya sa kanyang tunay na lingkod ng mga anak. Kaya kung bababago ang ating mga plano po sa buhay, ito po ay dahil tayo ay maaaring ginagabayan ng ating Panginoon. Magandang umaga po sa inyong lahat. Bago po natin tanggapin mga kapatid Ang dulang ng Panginoon Ay uh, Tayo'y umawit muna ng isang himno In preparation for our next uh, activity Which is Remembering the death of our Lord Atin pong uh, awitin o buksan ang ating mga himnaryo at atin pong awitin ang uh, hymn number 303. Hymn number 303, My Savior's Love. I I stand amazed in the presence. I stand amazed, ready, sing. I stand amazed in the presence of Jesus the Nazarene. And wonder how He could love me, a sinner condemned. How marvelous! How wonderful! And my song shall ever be. How marvelous! How wonderful! Is my Savior's love for me.